Kasi nga ako'y baliw sa'yo, ako'y baliw sa'yo, kasi nga ako'y baliw sa'yo, bro. Hi Flex fam, welcome to another video. Salamat sa panood ng last video, guys. We're almost hitting that 2.5k, bro. 20 more subs and we're gonna be hitting that shit. 20 more subs, may free beat kayo. I'm thinking isa o dalawa. So I don't know if kaya natin gawing until Friday or Saturday before Sunday, I'm gonna give you guys 2 free beats. Pero pag hindi, pag nagawa niyo like siguro Sunday or Monday, I'm gonna give you 1. But yeah, this video, wala akong plano, pero may nakita akong comment like few videos back na gusto niyo malaman na paano ko i-set up yung mga beats ko. So, my plan is this is gonna be I'm making a beat plus I'm gonna teach you guys or show you guys paano yung thought process ko sa pag set up ng mga beats ko. And yeah, like, share, subscribe before anything else, you know what I mean? But yeah, screen record ko yung FL Studio. At I'm gonna make sure na hindi na siya choppy like yung last time, you know? She wanna fuck me. Ito yata yung gagamitin yung inspirasyon, man. Kasi pag ganito, paggawa ko ng tight beats, you know? Tatap ko yung tempo niya sa FL Studio. Like this, you know? 1 4. So, pag nakuha ko na parang ganon, let's start the beat from there. Screen record ko na, okay?
Kakatapos lang gumawa ng beat, basically loop lang. As of now, ito yung muna yung nagawa ko. Basic lang siya and all that, but like, yeah. I'm gonna try na i-set up to. Kakat ko na lang to. Papakita ko na sa inyo. I-screen record ko pa din and I'm just gonna explain kung ano yung ginawa ko. Kasi nga, hindi na-record na ulit yung audio ko sa screen recording. So I'm just gonna chop it off. Tapos, cut-cut na lang like always, di ba? I think I'm ready to jump out the window.
Alright, so basically yung ginawa ko sa part intro, pag sample kasi ginagawa ko is sinistretch ko, 'di ba? Kita niyo yung sinistretch ko. Pinahanap ko yung anong magandang tunog. So, pag sample kasi marami kang magagawa. So basically yung unang ginawa ko is yung sample na shortened, elongated ko. So parang sinistretch ko ulit para medyo parang tunog medyo slow siya. Tapos yung high part, which is yung parang I don't know how to explain that shit, but basta yung fast part na sample is gonna be either pre-chorus or hook. Pre-hook or hook, di ba? So ito yung intro. Then, so pre-chorus na to, pre-hook. Nilagay ko yung open hats. Usually pag drop ng bass or like pag after ng I don't know how to change. I don't know the bar. Ano tawag dito? Bars ba? For like one I don't know, bro. Hindi ko alam kasi yung mga terms na ganyan. Pero yung mga kulay lang yung ginagawa kong parang guide. So pagkatapos ng gray, di ba? Kita mo ito yung gray? Yung ibang kulay dito. Pagkatapos nito, next part na to, di ba? Parang 8 bar ata to, 16 na ata to. I don't know, bro. But yeah, pagkatapos niyan, ito yung pre-hook. Kung baka ito yung pre-hook. Lagyan ko siya dito lalagyan ko pa to ng tawag dito cymbals para medyo either cymbals or yung parang swoosh na para pag drop ng 808 medyo mabigat siya and then parang maganon yung mga yung makikinig, di ba? Papakita ko na lang sa inyo, but as of now ito yung nagawa ko, intro, pre-hook and then hook part. As of now. Tatapusin ko muna yung beat, tapos explain ko na lang kung ano yung ginawa ko sa pagkatapos ng hook. So, verse, ano yung setup ko doon. So, yeah. See you na lang pagtapos ko nito, okay? So yeah, man. I'm gonna explain kung anong ginawa ko sa verse. So ito yung tunog ng verse ko ngayon. Di ko na to screen record kasi baka mahirap na eh. So yeah, ito yung tunog ng verse. And then, itong part na to is, ano na yan? Yung part na yan is, Yung part na yan is hook na. So basically, yung ginawa ko sa verse is, kinuha ko yung flute na mataas, which is yung ito. Kinuha ko, hindi ko nilagay sa first part.
sa first 8 bar o sa first 8 bar ng chorus. 8 or 16 bar, I don't know. So, yan, wala na siya. Pero chinop off ko din yung kick para hindi siya masyadong tunog repetitive kasi yung chorus kasi may kick na parang ganito. With the 808 then. So pag sinasabay ko yan, and then ayoko siyang tunog repetitive siya yung 808 and kick, 'di ba? So kinat ko yung kick. I just left the 808 alone. So ito yung tunog niya. The 808 is still there, yeah? Pero yung kick kasi, yung punch ng kick, umiiba na siya. Pero pagkatapos ng after na 16 bar ng 16 bar na verse, I put the 808 and kick is the same as always. Tapos nilagay ko pa rin yung yung binalik ko yung tawag dito, yung flute. To hype the shit up para may energy ulit pag nilagay ko yan. Maging energy, na energy na. And then binalik ko ulit yung hi-hats para mag-hype up ulit yung beat para maging yung mga tao, you know what I mean? It's all about energy pag nagsi-set up kayo ng ng beat sa playlist. Kaya mahirap mag-explain ako kasi I'm just going off by energy, 'di ba? So ano yung hype na part? So pag verse kasi dapat maririnig niyo yung dapat maririnig ng tawang ng mga fans or like mga listeners yung 808 muna and then yung build up ng beat. So basically wala mo nang mga hype shit. So tinanggal ko yung yung hi-hats, tinanggal ko yung hi-hats, yung 808, yung flute. Kalma muna dito. Then hype up ulit siya, 'di ba? Ito yung sikreto kasi pwede yung kopyahin to, but like that's my style, bro. Kinopya ko din to kay yung producer ng Notice by Lil Mosey and then kay Kenny Beats. So you can copy this shit if you want. So, yung ginawa ko sa mga beats ko is before mag-drop yung beat, kinakat ko siya sa snare. So wait, papakita ko sa inyo. Wait lang. Yung part na to, see? Kinat ko siya snare, ito yung snare. Oh yeah, tinanggal ko pa din yung snare dito. But I left the clap alone right here para may parang nag-guide siya sa beat. And then nilagay ko yung isang snare dito para marinig ng tao, uy, may snare na palang parating, di ba? And then may isang snare din na parang perk style dito nilagay ko, parang ganito na siya. Tingin yung rinig, wait lang. Yan. So with everything, yan ang tunog niya. Yung sikreto ko talaga sa mga beats ko is yung hi-hats, kakat niyo, yung 808 kakat niyo yan before mag-drop yung another 8 bar, di ba? Huwag niyo masyadong i-overthink yung yung pag set up niyo ng beat. Kasi like I said, it's all about emotion, it's all about the energy sa beat niyo. Basta hanapin niyo yung mga beats na ginawa niyong parang inspirasyon or tawag ditong parang reference kung paano nila sinet up. Yan ginagawa ko dati. Nag-download ako ng mga kanta, pinapaste ko sa playlist ko, and then kinopya ko paano nila ginawa. And then this is basically mine na ngayon. Ito yung parang setup ko. Kasi ito yung nakuha ko sa lahat ng mga experiences ko, and then ito yung parang setup ko, di ba? Hype shit siya. So, pag R&B, iba yung setup ko. Pag trap, iba yung setup ko. Kasi yung R&B kasi yung slow, it's all about emotion, slow, bedroom, crying, sad,
fucking depressed type beats, di ba? Pag ano kasi, pag trap hype shit. So, iba yung setup ko. So, wag niyo i-overthink yan pag setup niyo. Basic lang kasi yung mga setups ko. It's all about energy, like I said. Paulit-ulit na lang yan, no? If you got questions still, comment nyo lang down below para magawa ko ng ibang video. Pero yeah, man. Yan lang muna sa tutorial part of the day. Yan lang muna. Let's go to the vlog part of the day, though. Xaje's about to flex. And I think I'm gonna go out for a bit. You know what I mean? Because I haven't smoked for a while. And I'm kind of stressed. Kasi I haven't smoked for a while. It's like na. Maganda yung sa labas, man. Papakita ko na sa inyo paglabas ko siguro. But yeah, this beat is gonna be one of the freebies that I'm gonna give to you guys. Pag naabot na tayo ulit ng 2.5 subscribers. And I think after this, I'm gonna make more beats. Snippets na nalagay ko para hindi masyadong mahaba yung video. Sa part pala na pagsusmoke, stress ako. Huwag niyong gayahin yan, man. Ako kasi nagsusmoke ako pag, if I'm making beats. Sometimes di nga ako nagsusmoke pag gumagawa ng beats kasi gusto ko masanay na yung utak ko. Kasi ayokong gumamit ng mga bagay na nakaka-apekto ng utak while making beats, you know? Gusto ko parang purong-puro lang utak yung ginagamit ko while making beats. So, sa ngayon, nasa DC naman ko, it's legal, so pwede naman ako mag-smoke. I don't suggest smoking, pero if that's your only source para gumawa ka ng beats, you do you, bro. Do what makes you happy. You know what I mean? I don't really judge. Tayo na, first time ko lumabas this week. Feels good, bro. Fresh air. Tanga na, may tae. Ay, may amats na ako. Pero di ako naubos, okay? I'm not really a heavy smoker. May natira pa, okay? Di ako kakain yung pala ubos, okay? Naubos yung lahat, eh. Hindi na ako marunong magsalita, bro. Fucking hell. But yeah, man. I smoke for creative purposes. Hindi naman ako addict. So, sa mga may problema sa marijuana dyan, tapos fun ko, di ba? Come on, bro. I'm not really an addict. Tinatry ko na nga mag-stop, eh. Yeah, I'm smack as shit. Shout out to Kalmado, bro. Kalmado tsaka Nicholson. Those are my bros. They always make fun of me, bro. Before we start everything, munchies muna, di ba? Munchies, pero prutas. Ay, done munching. We're gonna make beats, bro. Beat number 2 of the day. Inspiration ko dito, yung producer ni Logic. Bro, yung producer ni Logic, anong tawag dun? Si Six, yung producer nun. Yung parang boom trap, yung vibe. So, yeah, beat number 2. Let's go to beat number 3, di ba?
Tas i-loop niya yan, man. I-loop niya yan. Like this. Pakinggan niya yan. Shit, oh. Okay. Alright, so nilagyan ko na ng effects. Ito yung tunog niya without effects. Wait, tanggalin ko muna yung snare. Wait. So ito yung tunog niya. I mean, it's good, right? It's good enough. Pero gusto ko kasing lagyan ng parang para ma-widen yung tunog niya. Gusto ko lagyan ng high frequencies and lower frequencies as well. So nilagyan ko ng effects. Ito yung effects chain ko. Sana makita niyo, man. Yan. Then ito yung tunog niya ngayon. Kinda OVO, Drake, underwater type beat, diba? So yeah, I'm gonna finish this beat. This shit litty as shit, bro. Say no. Hey, litty as shit. Litty as shit. That's good enough, yeah? Ang tingin niyo, man. Hey, da-ba-da-da-ba-da-dun, da-ba-da-da-ba-da-dun. Hey, da-ba-da-da-ba-da-dun, da-da-da-ba-da-dun. Laging lang sa salita pero wala na da. Da-ba-da-da-ba-da-dun, da-bi-ga-di-ga. Da-ba-da-da-da-dun, da-bi-da-di-da. Da-ba-da-da-ba-da-dun, da-da-da-da-dun. Damn, this beat fire shit. Okay, that's beat number 3, I think. So, beat number 4. Go to my way. So, We get together, we gonna tear the food scene all the way up. may na lang yung beat 4. Alright, okay. Nagawa ko na yung 4th beat. Ito yung tunog niya. And yeah, bro. Let's go to the, 5th beat? Let's go, man. Let's go. Alright, Flex fam. Kakatapos ko lang actually sa 5th and I think final beat ko nang i-record. Magagawa pa ng ibang beats but I'm not gonna record it no more because it takes a lot of fucking time to export the videos. Know what I mean? But yeah, ito yung tunog ng 5th beat. But yeah guys, that's gonna be the end of the video. Hopefully, may natutunan kayo like sa tutorial ko kanina medyo choppy. Not really choppy, pero you know what I mean, like pinuputol-putol ko na lang. Know what I mean? So, yeah. Hope you guys, like I said, learned something. Like, share, subscribe. Let's hit 2.5k. Let's hit 50 subscribers sa second channel ko. We currently have 22 subscribers right now. So 50 dun sa kabilang channel ko. Pero I'm not really pushing that one right now. Ito muna 2.5. So yeah. Like, share, subscribe. See you guys in the next one. Sage out, bro. Beats and love.